alas tres na ng umaga at sobrang aga namin gumising kasi naman ngayong araw na ito, lilipad kami pamuntang Pilipinas. Super excited kami kasi uuwi na talaga at last. So ayan si Mr. Sobrang excited na siya maka-feel ng init at hindi na lamig. Reding ready na ang McPherson family umuwi ng Pilipinas. So andito na pala kami sa Oakland Airport nag long term parking kami sa aming sasakyan at dinapove kami dito sa international departure so ayan sobrang busy kahit alas stress na ng umaga kala ko naman walang masyadong tao pero hindi pala so nag check in kami at napakabait ng mga crew ng Latam Airlines so yung flight pala namin ngayon is Auckland to Sydney Sydney to Manila connecting flight wala na kasing direct flight from Auckland New Zealand to Philippines. Sana naman, Philippine Airlines, ibalik nyo ang direct flight para naman walang less yung hassle namin mga Pilipinong gustong umuwi sa Pilipinas. So ayan, bago kami pumunta sa boarding gate, ay kumain muna kami ng McDonald's kasi nagutom kami kakalakad sa buong airport. Yung mga nako, medyo pagod pa talaga kasi nga sobrang aga namin gumising at hindi sila sanay sa mga ganito at ang lamig pa ng panahon. So, yun na. Pupunta na kami sa aming boarding gate at naglalakad na naman. While naglalakad kami, may nakita kaming ang dami-daming pera. Sana all oh, may ganitong pera. Ayan, tingnan nyo. Binigay nila sa isang charity. Nilalagay lang niya, nila ang donation. Ito na. Naghihintay lang pala kaming magboard mag yung airplane. At uh, Naglalaro mo na yung mga anak ko at kami ng minister ay nag-uusap sa mga bagay-bagay. Dong -bagay. ang hirap pala mag-travel no, na mga, mga, may mga anak. Kasi yung mga anak mo palaging umiihi. So, palagi ka pumunta pumunta sa CR. At minsan, minsan pa, naboboard sila. Kaya naman, kailangan mo, sang, kailangan mo silang aliwin. So, first time ko talaga mag-travel with kids. Kasi ngayon lang naman kami nakapag-travel. So, before kami lang talaga ni Mr. Magta-travel, wala pa kaming mga anak. So, ngayon, ang hirap-hirap pala talaga. So ayan na, nag-open na yung mga gate at papasok na kami sa airplane. At ito nga, Latam Airlines yung sinakyan namin papuntang Sydney, Australia. So sobrang bait talaga ng crew ng Latam Airlines. Inassist talaga kami at pinauna kami sa pagboard. Kasi nga mga mga anak kami, tatlo pa, at nahirapan kami sa pagkukuha ng mga tiket. So minsan lang may ganyan na airplane, minsan iniiano ka lang, iniitsapwera ka lang. So ayan, napapasok na kami sa airplane at napakaganda ng kanilang seating. Ang ganda din ng kanilang entertainment system kasi marami silang movies na mga bago may avatar pa na nanood talaga ako. So 3 hours lang pala yung flight namin sa, from Auckland Airport to Sydney, Australia. So ayan na, uupo na tayo. Nakita na namin yung aming upuan. So, wala palang masyadong pasahiro. Yung sa likod ni Mr. at ni Silas ay walang nakaupo. Kaya naman nagka-chance talaga silang makahiga doon yung mga anak ko sa mga bakanting upuan. So, ayan na. Airplane, airplane mode na tayo. Sobrang excited yung mga anak ko. At kami ay lilipad na papuntang Pilipinas at bye-bye na New Zealand for now. So andito na tayo sa Alapaap at natakot talaga ako. Hindi talaga ako sanay no. Meron kasi akong phobia sa height. So, so yung mga anak ko napaka-behave lang pala na nasa eroplano kami. Hindi naman sila masyadong nag-iingay at nakinig naman sila sa amin. So may iba kasi mga pasahero no. Ayaw-ayaw nila yung mga noise ng mga bata. Ayaw nila ng mga ingay ng mga bata. So wala naman talagang magagawa niyan kung na maingay talaga yung mga anak natin no. Alangan naman natin paluin. So ayan na bigay na pala sila ng pagkain at yung kinain namin ay ah, ito lang naman. Hindi ko alam kung ano ito. Pero masarap na rin. Breakfast pala. So si Silas pala ay lumipat sa aming window seat kasi gusto niya makita din yung mga clouds. Kasi nga first time nilang lumipat sa airplane. So ito na palanding pala, na kami sa Australia. Ang ganda ng view nila. Napakaganda pala ng Australia, no? So ayan, medyo beachy siya yung ating pagla-landing dito, meron pa silang mga tubig kahit saan saan. After 3 hours, nakaabot na tayo sa Sydney at lilipat na naman tayo ng ibang airplane. So ito talagang napakahirap pag connecting flight. Ang dami nating mga gagawin ng mga bagay-bagay at mga chichiburitsi. Ang hirap pa pag marami kang anak no, nakalalay nakaalalay sa iyo kasi napapagod sila. Pero sige lang, gusto naman talaga naming umuwi ng Pilipinas at ito lang yung way para makauwi kami. So, sacrifice lang talaga, patience. So, andito na pala tayo sa Sydney International Airport at bonggam-bongga -bongga pala yung airport nila dito. So, hinahanap pala namin kung saan kami kukuha ng bagong boarding gates kasi kailangan namin kumuha ulit. So, ito na nakita na namin at andito lang pala, dumaan pa rin kami sa custom nila. Pagkatapos ay nag-inquire kami dito sa uh, service desk nila kung paano namin makuha ang aming bagong boarding gates. So pagkatapos ay nagpunta kami agad sa boarding gates at ito na, napakanda na kanilang. Meron pa silang shopping center sa airport, no? At hindi ka talaga afford kasi tingnan nyo naman guys, yung kanilang shopping center dito ay mamahalin. Meron silang Givenchy, meron silang Bulgari, Tiffany Co, at ano-ano pang Gucci. So hindi ko afford yung mga ganyang bagay. So naglibot-libot ako at tiningnan ko kung kaya-kaya ko ba talagang bilin, may mabibili ba ako. Pero tiningnan ko talaga yung presyo guys ay hindi pala talaga kaya ng budget ko. So ayan, meron silang Balenciaga, meron silang Dior, at saka ano pa to Gucci. Gucci nga sabi ko kanina at Bulgari. So while naghihintay kami sa aming next flight, So, 3 hours pala yung layover time. So, kailangan pa namin maghintay ng 3 hours. So, at unfortunately, nadelayed yung flight namin for 2 hours at nilipat nila yung boarding gates. So, naglakad talaga kami ng isang kilometro. After 2 hours delay, nakapasok na rin kami sa airplane. Ayan, so wala pala silang special line para sa with family. So, kailangan namin isik-sik yung mga anak namin sa mga daanan. At ito na, kumain na kami ng lunch. Late lunch siya kasi 2pm na kami nakakain kasi kasing ana, late yung aming airplane. Yung pagkain pala binigay sa amin is chicken satay at saka nagbigay din sila ng lemonade. Si Silas naman ay itong pasta na hindi kumain din dahil kung anong lasa. Si Mr. Ay kumain din ng chicken satay. Medyo masarap naman yung chicken satay. Yung pasta lang medyo hindi ko talaga bet So hindi kumain si Silas. So ito na guys, after 8 hours ng flight namin, it was a long journey. So from Sydney to Manila, 8 hours yung flight namin. Pero worth it naman no, andito na kami sa Pilipinas. So pagpasok talaga namin, ang init! So ito talaga gusto ko, ang init ng panahon. Sobrang lamig kasi sa New Zealand, kaya naman... Gustong gusto ko talaga makaranas ng init naman kahit kunti. So yung mga anak ko gusto na palang magubad no kasi naka jersey sila, naka jacket. Pinagpawisan sila while naghihintay kami sa aming baggage. So after naming magkuha ng mga luggage namin ay sumakay agad kami ng taxi. At uh, ito na si Kuya na drive sa amin papunta sa aming hotel na istihan ng for one night. So kailangan kasi naming magstay ng isang gabi dito bago kung kami pumunta sa Cavite. Kasi napuyat na yung mga anak ko, gabi na kasi kaming nakaabot, nakarating sa Pilipinas. So finally, after 5 years, andito na ako ulit sa Pilipinas. Nauwi ko rin yung mga anak ko after 5 years. So nakakamiss din pala yung Pilipinas, no? So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo asa susunod man. Bye!